Bibi Loves! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, ito po ang mga collection ni Bibi Duwin na mga shoes and chinelas na yan guys. Ayan. So, yung mga dyan, iba dyan is sponsor sa tita and ninang. Yan. Yan, mga sponsor yan. Yung iba dyan. So, ito regalo po yan ni Ninang Jinilin. Ninang Almilin. So, ayan, bili ko po yan. So, ayan po ay regalo, ay bigay din po ni Ate Jackie. So, ayan, bili ko po yan. At ayan po ay yung white yan. Ano po yan? Bigay ni Kuya Kyle. So, ito yung bili ko. Ayan, si Spider-Man. Spider-Man yan. So, ito naman yung kay Kuya Kurt. Ito. And ito pa, kay Kuya Kurt yan. So, ito yung bili ko sa Lazada. Tsaka yan dalawa na yan, kay Kuya Kyle. So, ayan yung mga collection ni Bibi Duwin na mga shoes. So, ayan, sa mga gustong mag-sponsor pa. Charot. Ayan. Kasi ito guys, maliit na sa kanya. And then ito. So, ilan na lang yung masusuot niya? Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6 na lang. So, ang mawawala sa kanya is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16. So, ayan. Wala na. Diba? Super ganda. Ang cute lang. Tingnan. So, ayan. Mga bago pa yan guys, kasi hindi ko naman talaga inano. So, yung isa binigay ko na nga eh. Binigay ko yung yung isa niyang chinelas. Mamahagi naman tayo sa iba. Diba? Masarap sa pakiramdam yung mamahagi ka. Okay? So, ito, bago pa yan guys, oh. Tingnan nyo. Diba? Ito guys, dalawang suot niya lang yan. Kasi akala ko naman malaki yung dumating. Tapos ito, yan. Ngayon niya lang yan magagamit. Tapos susunod, hindi na. Kasi maliit sa kanya. Tapos yan, maliit na rin sa kanya. Laki kasi ng paa niya. So ito guys, hindi niya pa masusuot yan. Regalo yan ni Ninang niya. Hindi niya pa masusuot kasi malaki pa. Ito, sinusuot niya na talaga to. Kasya lang sa kanya guys. Tapos ito yung bili ko. Yan. Hindi pa yan magkasya konti. Kasi tatanggal pa. So yan. Pang araw-araw niya yung ginagamit. Pag nasa labas lang. Pag naglalakad. At saka ito. Ito. Gamit niya kanina yan guys. Okay. So ayan guys. Yan lang ang update ko sa inyo. Ang mga shoes ni Bibi Duwin. Ayan. Mag-ano ako ng lagayan niya sa mga shoes. So, ayan. Para maganda tingnan. So, ayan lang. Bye! See you next vlog. Bye-bye!